welcome sa aming YouTube channel. Kami ang Dos Hermanas ng Tres Marias Farm. Pero hindi nyo kami makikita kasi kami ay nakatago lang sa likod ng camera. Kakanta daw si Dos, si Cosinero Hardinera. Dahil kami ay hindi mga tao, kaya kami nakatago sa kanila. Kami Naka- ay mga diwata sa kabundukan. Hindi daw kami guys mga tao kaya nakatago kami sa camera kapag araw kasi kami daw ay mga diwata sa kagubatan. Ang kapirat tayo dyan. Ayan si Konyado nagpapatugtog din ng kanyang cellphone. So ayan, samahan nyo kami guys. At kakanta-kanta lang muna daw si Dos Cosinero Hardinera. Pa-follow po sa aming mga FB Cosinero Hardinera and Michi or Tres Marias Farm FB page. Oh, Dos, ikaw na. Hermana, bilisan mo na. Ayan, lakas ng hangin. Baka mamaya matumba tong stand ko. Ang gan-gan pa man din. My goodness. Bilis na. Kasi isilent ko lang pag hindi ka dyan nagkanta. Bilis. Nakalive pa man din si Sis Mierna. Alright. Parang lubat yung ano mo. Wala lang, magkakalat lang daw ng si Dos. Magkakalat lang daw si Dos. Sayang guys ng signal kaya kailangan samantalahin. Go! Wait lang. Go! Go, go, go! Good afternoon po sa lahat. Good afternoon everyone. Pag mag-ano ka ni, ibawasan mo yung sound para hindi tayo mag-copyright din sa ano. Hanapin mo yung non-copyright music. Karaoke. Para hindi tayo ano ba? Non-copyright karaoke lang. Pagalo na ito. Isa-isa na naman ako nito mag-isa-isa na naman ako nito copyright claim. Kaloka. Ayan yung background namin. Diyan lang muna sa ng dalandan. Ayan guys, kung makikita nyo maraming bunga yan. At saka sa dahon ng halaman. Ayan, thank you po sa tumusok dyan. Ayan guys. Hindi ko alam itong mga ano. Dali na yung pangmalakasan mo Yung pangmalakasan mo dyan, yun ang kantahin mo. May mga non-copyright karaoke pero hindi ko alam.
child a holistic advantage with Nankit Infinipro HA. Helps support. Doon yung kitang ayaw. Tada! Hanapin mo yung sa akin. LDR. Bless. Hindi ko nga i-select. Sabi mo copyright. Copyright yun. Oh my gosh. Marami tayo ano. Kaya ano May na. tao. Hindi nga pa. Ayan mo na. May tao. Okay, wala. Okay lang yun. Hello everyone! Ano mo, i-silent mo pag saan background ka lang. Yun, walang magawa ang mga Dos Hermanas. Parang gusto ko din mag-live sa ano, sa wala tuloy yung ano ko, nakita kong history dito, memory. Live tayo sa ano din. Sa YouTube. Facebook. Alright. Ganda yan. Gusto ng song ka to. Wonderful. So nice. This is Dos of Chas Maria's Farm. Pretending cigarette. It's better to you. Just wondering what God's doing. She puts in her makeup and brushes her off on the hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady was walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Sana all. Shane, oh. Then sa Facebook, para sa sobrang importante din, naganda lang buwan sa utan. Sa Facebook, ilan mo pa sa and she helps me to bed and to myself. As I turn down the lights, I sing my part. You're wonderful tonight. Oh my darling, you're wonderful tonight. You te amo mucho, mucho. Más, más.
Next Napa, song, napaano si Kunyado. Yuki. Natawa si Kunyado. Mucho imas. Buenas tardes to everyone. Ano daw? Translate mo daw. Buenas tardes. Good afternoon. Magandang hapon. This is Dos of Maria's Farm. Alright, iniibig kita. Sa all iniibig. Patambay mo yung ano niya, cellphone. Tambay mo yung your telepono. Ay, kanila lang po. Start na. Alright. Bilisan mo. Alright, once again, this is Dos of Maria's Farm. Ako naman daw. Kakanta si... Hindi ko masana ang iyong pagkain at hindi na rin pinansipan bawat ngiti mo ay nilungan dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo ikaw pala sa puso ko. Alright. Kaya laging tulog-tulog ang pulukot isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nabaralisan. Dahil ba ang puso ko'y labis na ulit sa'yo? Hanggang kailan magtitiis, hindi mapag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y nawain. Hello everyone, nice to meet you. Everyone. High five. Thank you so much. 안녕하세요. Na inibig kita. Make a thumbs out, everyone. Please, thumbs up. Buenas tardes. Mike Cuñado. Iyong ganda at hindi na rin pinansipan bawat ngiti mo may kayuma dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Buenas tardes, Mike Cuñado, Cesar Sanchez. Ayan, your turn. Dos, hermanas. Cocinera, jardinera. Ayan, maraming salamat po sa tumusok dyan. Thank you so much.
Clinically proven and tested. Ang buwan Mega love shout out sa Espanya. Buenas tardes, España. Shout out to my mi amor. Using amor, mocho, mocho. This is song for you, song for you. Ay, wow. Paborito. Favorito, favorito de él. Promise ka kay Taida. Parang di mo alam ah. Make me wanna feel it more slowly. You feel me top of the love you put it on. But it only can no turn out the way I never want and the words what I hear, baby. Only me is wrong. Two minutes my story all the time. The voice that in your mind do it now. Sort of the settle as a double soul. Oh yeah. It's time as a normal. But it's just a little bit realness. So many marones no Despacito, quiero despedirse despacito. Y ya quedaré con sus corazones para decirte stay conmigo. Despacito, quiero despedirse despacito. Demostraré todo el laberinto y enseñaré todo hermoso grito. Quiero que quiero sentir tu ritmo. Hoy se cansa mi boca, los labios favoritos. Déjame siempre pensar sobre este peligro, hasta provocar tus gritos. Y quiero ser mío. Si te puedo besar de mala, sobre tus hijos solo, no siento nada, me entiendo todo. Tú sabes que eres conmigo, déjame fantasy. Necesito soledad, espera perder para que sucede. Quiero como sucede. Quería siempre estar solo. Piso de sol, quisiera salvaje. Pasito, pasito, suavecito. Disfrutar poquito, poquito. Para que me des y sorpresa. No quiero ni con despedida. Suave. Vamos a poquito. Despacito, danzaré despacito, quiero besar este ritmo, quiero decir el ritmo. Despacito, quiero decir el ritmo, saturate ese ritmo. Quiero ver ese feel, quiero ese ritmo. Quiero ser mi boca, tus lugares favoritos. Vamos a empezar sobre los peligros, hasta provocar tus gritos. Y que lo veas todo querido. Despacito, this is how we do it, Puerto Rico. I just wanna hear you scream. Ay, grito, tipo por arrasar este tiro. Quiero pasito, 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 suave, suavecito. Nos vamos picando, no mires, tira mi boca. Favorito, favorito, bebé. Pasito, pasito, suave, suavecito. Estamos picando, hasta provocar tus gritos. Y puedes estar conmigo, despacito. Thank you. Sana all. Sana all nagpalipad. O sige, bigyan sa akin. Hello, ayan si Dos. Hindi ko naintindihan yung kanyang kanta. Spanish daw yun, guys. Spanish. Kanta yun ng Spanish. Hmm? Ano yun? Oren, bakit? Yan, ano kaya ang magandang kantahin? Hindi ko alam. Ano pa yung kakantahin mo, Dos?
Ayan. Walang tumusok dyan. Sino ba yung hindi tumusok dyan? Si kunyado siguro, hindi tumusok. Despacito. Uy, ano, dan, ano mo, ano mong volume? Parang, ano din eh. Ano ang bulyam ito? Ito sa'yo, ang dalat damong ko dito. Uni, Feedback ba? Ayan po. Ano na ang sunod mong kakantahin? Mag-ano lang tayo? Update lang ba? Para sa ekonomiya. Aragoy. Yan. Try ko to kantahin. Pero yung magaling nito, si Dos talaga. Si Micey Oragon Shin. Tulungan mo ko dito, Dos. Hindi ko to alam. Hello. Alam mo ba, mahal ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Hindi ko gabay ito guys, pasensya na. Kay hirap mag-isipin, hindi tayo sa malayo. Nasahan mo ako sa'yo'y di magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo magbabalik. Puso ko at puso mo'y sobrang nasasabi. Kahit na anong tagal at kahit na anong hirap, lalaman natin ang hamon at long distance relationship. Kinakabahan ako, wala namang tao. Ano ba yan? Ikaw naman, Dos. Dos, ikaw naman. Alam mo ba, mahal ako'y nalulungkot dahil ngayon yan si Dos, guys. Ay wala ka sa katabi. Baka hindi mo ay laging hinahanap ko. Sa mga labing mo ay nananabik ako. Kay hirap ang isipin, nandiyan ka sa malayo. Asahan mo ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. May walang sarap everyone. Magtitis, maghihintay hanggang sa'yo babalik. Puso ko'y sobrang nasasabi. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon. Long distance Baguhin lang natin ang 1 hour. Update lang po guys. Hirap ang isipin, kita sa malayo. Asahan mo ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghintay hanggang
ayan na nga. Wala lang, trip lang. OMG. So, ayan, ang daming CPR nito. Bahala ka nito, Dos, Ano pa? Ano pa yon? Ano pa next? Ha? Dito ka lang? Dito ka lang. Lagi. Oh, ito na. Andito na yung Dito Ka Lang by Moira De La Torre. Dun, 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 dun. Nang ika'y dumating. Ano, ikaw na, oh. Parang uulan, guys. Ayan, may tao doon sa dulo. Tumahol yung aso. Bilis, halika na. Parang uulan na naman, guys. Kumanta kasi kami. Ayan tuloy. Umulan. Ikaw na. Ika'y dumating, hangin ng hangin. Ako'y nakahinat dahil sa'yo. Bilisan mo, di ko alam to. Tadhana naman, di tayo pwedeng alamin. Liwanag ang daan ko sa'yo. Kita mo silang nagkaturong ba ismo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, dapat ay di naman. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat ay karating. Dito ka lang. Di ba ako naman ang push dati kung buhay na ano. Di mapigilan ang ako'y nadarama. Parang akong ligaw sa hangin. At kung dumating ka, ang magandang panaginip. Kasama ka sa bantay namin. Dito ka sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, dapat ay di naman. Dito Ayan, guys. Andito tayo nakalive sa YouTube channel ng Fresno Maria's Farms. sa aking tabi, lahat tayong hanapin. Hindi kami magpapakita ng aming mukha kasi medyo mabulutong. Mahataw si Dosi kahit may sakit. Ayan, tamay lang muna natin yung sa natin kung saan. Parang uulan, guys. Grabe, Facebook. Yeah. Ayan, parang ulan na dahil sa kanta mo. Oh my gosh. Madilim na naman yung kalangitan. Tawag. Sino? Sino yun? Ano po? Ay. Ayan, may tumawag. Sabot? Ayos po, ma'am. Micey. Ayan, may tumawag, guys. Kaya Opo, kasi hinto yung kanta niya.
Ayan, may galaw shoutout po dyan sa 3 million in the house sa FB at saka sa aming YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan, salamat sa palipad. Salamat sa palipad dyan. Ayan na. Oh, hanapan mo naman ako ng ano, kasi ako naman. Sa 1,000,000 dyan, nakatambay. So, ayan po. Always remember. Ay, ito ate maganda. Oh, sige daw, anuhin natin yan. Paglaruan natin yung kanta na yan. Ito. Sige na. Hindi ko man alam. May ni. No. Hindi ko alam yan. Ano ba yun? MC, DJ, Tres. Ew! May galang shout out, Ma'am si JD. Nasa white siya. Sabi niya, ew. Tapos lilipat siya dyan sa FB. Di ko ito alam ni. Di ko rin nasapan ng tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap na may binako, di ko aram. Hello? Ew daw. Heartbreaker. Wow. Thank God. Ngayon'y ating kamay na kita mahal. Kapit tayo guys. Sinirangan na pag-ilig sa amin. Bawal magpakita ng face lock. Pakibaba na lang po ng mga bahay nyo dyan para mamaya mapuntahan. Sa piling ko, okay siya. At kung ako'y tanggap ko na, Salamat po sa mga tumusok dyan. Thank you so much. ako'y hanggang lakas, itahan ng dalawa. Palagi kang natarang isip mo. Heartbreaker Vlogs, thank you. Pilit ko, ikaw lang tinitibok ang puso kong ito. Dahil ka naman. Belong siya on Heartbreakers Vlog. Bigay ng may kapal, tayo'y abot, kamay na kita mahal. Kami tayo guys. Okay. Ang ganda nga po ng kanta. Song. Ang nais ko laging kapiling ka, ayaw ko na muling mag-iisa. Pagkakyan ka na sa piling ko, okay siya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka Salamat po sa mga nandyan. Pakitusok po. Huwag kalimutang tusukin. Parang hindi ka tumusok. Ma'am si JD. Si Ma'am si JD hindi nakatusok. Hello, Instant James Magalona. Nangingimbabaw daw yung mga boses natin dito sa Mars. Sabi ni Ma'am si JD. Sana all yung mahal. Thank you po. Kami tayo guys. Siya sa aming kapatid, nandiyan po sa Cavite. Andiyan na, sa YouTube channel.
Request kayo guys, kahit na hindi pa okay si Kusina, si Dos, si Dos, si Dos. Si Dos na si Messi, o Ramen Cheng, at ang aming katres Marias na si Mangshi DJ Zaros. Kapi tayo guys. Kapi. Ko, ula na kasi kumanta ka. Ayos lang yun, maganda naman boses. Uulan daw, sabi ng kapatid ko. Okay lang yun, maganda naman ang boses. Ito tayo guys, pagpay, coffee. Ganyan, baka naman so, ulan. Andyan na naman si Ulan. Kunin ko muna yung mga sinampay, guys. Excuse me. Nandiyan na yan si Ulan. Uy, laban mo po. Instant, duwit kita. Ay, tama ka to, wait! So, kaya ko lang. So, di ako magkurarat. Yung hindi ako kukurarat ba? Kukurarat. Ano yun? Huwag ko tinabalit na Alaw. salaman mo. Dahil ikaw, so sa ano lang sa ibuso, bako lang. Kuya po, big love shoutout po. Magandang hapon po sa iyo dyan. Walisin ko muna saglit ito. Diba? Dumi. Tulungan sa iyo. Bakit ka? Walisin mo na ako guys. Tayong pinaglalayo, di ba lang nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Hindi ko na kaya na mabalagkat ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag napilit ka, bawat sandali ay wala kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko sa physical, pati ang isip ko ng tanging ay umiiyak. Buhay kong ito ay walang mahalaga, kung ang pagmamahal mo ay mawawala. Umiiyak ang puso ko sa physical, isip ko na tanging ay umiiyak. Pagmamahal mo lang, tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Bigla na iba yung boses. Hindi ko to alam ah. Biglang shout out ko dyan sa tatlong taong nakatabay sa aming YouTube channel at sa aming FB account kay James Magalona. Hello po kay Lumang. Thank you for watching guys. Ah? Code? Code? Kapatid natin lang kasi. Balitan yung pangalan. Biglang shout out ko sa iyo dyan, Kuya Paul Gaviola. Alam mo ba, kapag napilit ka, bawat sandali ay walang feeling
Brian. Cross Villanes. Around Masamo. Simoles. Let's go, boy. Nagtawag siya. Halika na dito, Dos. Ikaw yung kumanta. Huwag mo ko ditong... Anuhan. Hello po, maraming salamat sa nakatambay sa aming YouTube channel, Tres Marius Farm. At sa aming Facebook. Thank you po sa lahat yan. Iyan ang puso ko sumisigaw. Sumisigaw talaga. Ay, nabibiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Alright! Tayo mga singir. Salamat po sa mga dumaan. Ay, kasi sinasi. No po. Ay, sorry po. Sorry. Bad pala ba? Colored. Nagtatawag siya. Mag-akyat mo, be. Be, mag-akyat. Mag-akyat ka daw, ne. Mag-akyat ka daw, ne. Mag-akyat. Ano ni ate? Bestie, are you worried you're going out of style? Find the long list of affordable deals. Ayan, paabutin lang natin ng 1 oras dito sa Ano nasa ating YouTube channel kasi mamaya-maya ay magano ako, magka-copyright claim. Puro lahat to CPR, yung mga kanta ni Dos. Lahat CPR yung mga kanta ni Dos, ang aming YT. Kailangan i-copyright claim ko na naman to. Mitch Lopamia, Dos Seriaga is watching. Sino to? Lopamia. Lopamia. Dos Seriaga. Mga Los Seriaga, di ba ang mga anak ni ano? Ang anak ni Manoy Buet. Mitch. Ah, si Mita ata to. Si Mita ba to? Si Mita. Mitch. La Familia Los Seriaga. Ayan guys, naka-live kami sa Facebook at saka dito sa YouTube channel. Update lang para sa ekonomiya. Ekonomiya! Ayun si Dos, nag-GGS sa Sargosa. Shoutout mo, shoutout. Ikaw na, ayaw ko niyan. Ito yung ebidensya guys. Sa YouTube yan. Para naghang ang aking sa YouTube ba siya? Sa puso mo'y di ako sana'y naturuan na ang puso ko lang lingutin ka na ang sakit hindi na marama. Hindi pa rin
Laba? Oo, yung isa, naglalag yung Realme. Cerelac Baby Sa Food Tip. YouTube. Pag Hindi. 6 months old na, Cerelac na! Doble CPR tayo niyan. So, ayan guys, nagwawala si Dos, si Cocinero Hardenera, at saka si Tres Marias Michay Michi ay nagwawala sa YouTube. So, ganun talaga guys ang buhay. Pagsabayin natin kapag may time, di ba? So, hanapan mo naman ako ng kakantayin ko. Di lang puro ikaw. Kaso lang, pasensya na sa aking boses. Try na, huwag mo iwanin dito. Pag-ibig na dahil para sa'yo at hindi iibig sa iba. Hindi mo nais na mawalay ka pa. Sana'y lagi nang mapiling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ang laging naging isa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw siya nagmula sa aking mga mata? Di ba't ikaw nagbigay sa akin ang saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko masinta? Di ba't ikaw, di ba't wala nang iba? Ayaw ko na! Pangit talaga ang boses ni Netflix. Pag-ibig na nadarama, parang sa'yo aking sinta. At hindi iibig sa iba. Di ko nais na mawalay ka pa. Sa'yo lagi nang pag-ibig ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso mo ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw siya naman sa aking mga mata? Di ba't ikaw Salamat, Sis Ina. nagbigay sa akin ang saya? Di ba't ikaw ngayon na lahat pag-ibig mo magsita? Di ba't ikaw, di ba't wala nang iba? Anyway. Bitwill. Di ba't ikaw siya nagmula sa aking mga mata? Di ba't ikaw nagbigay sa akin ang saya? Di ba't ikaw ngayon na nag-ibig mo magsaya? Di ba't ikaw, di ba't wala nang iba? Di ba't ikaw, di ba't wala nang iba? Alright. Nagulo ko ang ano. Blurred ang We're going to have to 5 million views. Blurred sa Ay, ano. lobat. O, diba? Bongga. Pangit pala yung ano sa Facebook. Hang ang cellphone. Naglobat. Mag-akapila ka na daw. Naglobat na po ang aming Ayan, kasangga. maraming salamat Sis Ina sa ano dyan, pagtambay. Thank you so much. Salamat din sa andito sa mga sa Facebook. Maraming salamat din po sa mga naandyan. Akit nyo ako mag-host. Sige na, akit na. Sayang, Kaso oh, lang, nalobat sa aming kaso lang, Bi, kasangga. parang ano, hang itong isang cellphone na to na naka-live sa Facebook. Ayan.
Ma'am Irene Cabanas. Hello, Mami Irene. Thank you po. Ayan. Hindi nagang. Nagluluko ang aming cellphone. Sino kaya yung mag-ano dyan? Sponsor. Wala nang ano. Akapela na lang. Akapela ang laban. Kanta na. Ayan. Maraming salamat, Sis Ina. Salamat po sa mga nakatambay dyan sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Thank you so much. Akapela na lang tayo. Tingnan mo, oh. Oh. Ano? Oh, di. Sira. B, Janice, may nakikita ka ba dyan na ano sa ano? Pangit yung ano, sa live, Sa Facebook Live. sa Facebook live, no? Sira yung cam. Para siyang na-virus. Na-virus ba? Kapatid Panalo Pit Malo. Mega love shoutout po. Hello, kapatid Panalo. Salamat. Magkakapela tayo kay nalobat ang ating speaker. Kaya di mo na ako kailangan. Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Naririnig ba ang boses ko? Ano dyan? Ng puso't damdamin dating pag-ibig mo Sira pala yun. ngayon di na akin. Nakita ko kayo pag mo nang ilihim. Nakayakap ka pa sa kanya't naglalambing. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon nagkakape? Siya ba ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Bakit pagsuyo mo di na maibabalik dahil lumimot ka sa kanya inaakit? Nagpapaalam na o napakasakit at ngayon ay biglang gumuho ang aking daigdig. Nagluluko. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iniwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Ang dating mahal. Nakahang yung cellphone. Naghahang yung cellphone. Kaloka. Kaya ngayon ako'y iniwan. Siya nga ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan. Siya na nga ba ngayon ang bago mo? Pangit pagkakapila na. Pag walang ano talaga. Share it out. Lalo kumakanas ang boses mo, mas lalo makanas. Siya nga ba ngayon? Nag-live ako dati, a cappella. Grabe, nagpalipad kay Star. Saan yun? Sa Facebook. Sa Facebook? Siya nga Wala natin, ba nagtigok mo sa ngayon? Ang Facebook mo, dati nasa pa. mong mahal. Ayan, salamat po. Kaluka na wala tayo sa live Uy, sa kabay ko, Facebook. linis. Naglulok. Siya nga ba ngayon? Ang dati mong mahal. Ate, charge mo daw, ate, madali. Take. Wait lang. Dapat pala yung kitang ano, Sinabi ko na sa sa'yo Hoy, eh. nakasaksakan. Nakasaksak sa nakuta, okay. Hindi. Pag nakasaksak din mo naganda. Iyo, nagandar.
Ayan, thank you po sa mga naandyan. Puro pala yung medley. Makiakyat ka na lang pag may nag-live. Kung sino yung mag-live, makiakyat ka na lang para makikanta ka. Di ba? Pwede yun. Yung nakikiakyat na lang para kung gusto kumanta-kanta, di ba? Yun. Hanap ka ng mga ka-friend na pwede mong akyatan. So, ayan po. Thank you po. Pabuti lang natin ng Isang oras na ba ngayon? You know. 1 hour. 1 hour Hindi, na? sakto. Hindi, palagpasin muna natin. Mga 1 hour and 15 minutes. So, ayan, marami na naman akong i-copyright claim kasi nga, lahat na naman to CPR for sure. Lalagay ng kolorete sa aking mukha. Para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Iniensayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap na ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Nagtsaga ang magkakapatid. Bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko, hindi ako rin ang sisisi na bulakan ako, na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Saan ba ako nagkamali, di ko maintindihan? Sino ba nagmamahal, siya bang iniiwan, siya bang naiiwan? At ang hirap, magmalamdam na ako na ako ay masaya, kahit ang totoo. Salamat, Sis Ina. Kapatid Panalo, hello. Maraming salamat. At kung Sa 5 million in the house. Thank you so much. may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Pwede na sumali sa tawag ng tanggalan. Please watching. Thank you for watching, guys. Agoy!
Pwede na sumali Nagwawala sa po tawag. ang Dos Marias. Pwede na sumali sa tawag ng tanggalan. Mga inday. Diyos ko, coffee again and Mga again. inday. Walang magawa sa buhay. Maulan na naman po kasi. Kaya hindi na naman kami nakapag, dyan sa labas. Lason mong halik. Laso ng halik. Sino bang may gusto ng lason mong Pag akapila, halik? siguro, hindi copyright. Hindi ba copyright, sis Ina, kapag akapila yung kinakanta? Wala. Kung may background, mayroon pa rin. Ah, Copyright. yun? Yeah. Ganun ba yun? Pero kung ang May sinasabing acapella Oo nga, without walang music without background. music Oh my background, gosh. that's Oo nga a pala, acapella. sorry naman. That's what you call the acapella. Pag boses lang ang yung ginamit Ganun without ba yun? anything instrument. Oh, yun. O yan, napa-English tuloy tayo. That's using instrument pala. Music instrument. So, ayan. O, sige na. Ay, Lubos-lubusin na yung CPR. Mag-isa-isa tayo mamaya mag-copyright claim. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas, ang aking pag-ibig. Gons, di panalo? Baka hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lang mga pusong naiitim. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mo halik. Ako'y nadati-rati kay init ng liyab. Agad akong nadadarang kapag ikaw ay lumakad. Ngayon'y nag-iisa, laging lalamig. Wala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit lang nagbabaga, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lang mga pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Sana all na lason dahil sa halik. Malason. Kasi, yay! Bakit ganyan ang iyong Ano yan? Makamandag? na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang puso na iniinip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mo halik. O diba mga singer ang Tres Marias? Sorry po. Pasensya na. Walang magawang Dos Hermanas. The Lord Keep. Tara na, mag-arado na kita. Alright, salamat po ng marami. Mega love shoutout to 7 million viewers. Laro na tayo. Imbis na hindi pa Actress masyadong Marias sa malakas ang Farm ulan. Vlog. Alright, thanks so much po.
Sino kaya yung magla-live mamaya? Si ano ata, si Kapatid Panalo. Mag-support na lang po ako mamaya sa inyo, Sis Ina at Kapatid Panalo. Nung nakaraan, ni-replay ko po yung mga ano nyo, video nyo. Maraming salamat po. Tatapusin na namin kasi kami ay mag-aaral pa. Last one? Last one. Oh, last one daw. Humihirit pa. Last one. Humihirat pa si What's that? Cosinera Hardenera. Listen na po ba? Ayan, thank you so much po. Ayan, maraming salamat. Ayan, nagtumatahol na yung mga aso kasi may nakitang tao. Ayan po, thank you so much po. Ayan, bye, bye, bye. Uy, 7, ano pa, ano sana may 7 tao pa sayang naman. Ayan po, salamat. Thumbs up na lang po, sapat na. Thumbs up, 8 tao, sayang umalis. Ang ingay ni Dos, ano ba yan? Mag-aararo pa kasi kami guys sa likod bahay, tapos ayan, mag-uuling pa kami ng mga bao dyan. Ayan ang daming bao dyan sa lutuan ng ng niyog, kupras. Mag-uuling kami siguro bukas pa. Bukas na lang kasi alanganin na. Ang ano po ng hangin ngayon ang lakas ng hangin ba. So ayan. Ang lakas ng hangin, yung papaya. Yung papaya, baka matumba ng hangin. Ayan po, maraming salamat po. Patusok na lang po sa hindi pa dyan nakatusok. Ayan. Thank you so much po. Bye-bye po kasi mag-aano pa kami. Mag-aararo pa sa likod bahay. Samantalahin habang hindi mainit ang panahon. Kasi kapag mainit, mangingitim. Mangingitim ang aming mga kasukasuan. Salamat po ng marami. Bye-bye po sa mga silent viewers dyan. Maraming salamat po. Thank you so much, Sis Ina and Kapatid Panalo. Ayan, maraming salamat po sa mga napadaan dyan at napatusok. Thank you so much po. Bye-bye. God bless everyone. Mamaya po, sisilip na lang ako sa inyo kung sino yung magla-live mamaya na pumunta dito. Si Kapatid or si Sis Ina. Thank you so much po. Bye-bye.